Queenie, ito ang tatandaan mo. Hindi ako nagkulang sa inyo. Maaaring hindi niyo ako nakasama sa mahabang panahon. Pero sinikap ko namang maging mabuting ina sa inyo. Pinag-aral ko kayo. Sinunod ko ang layaw nyo. Sinikap kong puna ng mga pagkukulang sa inyo ng magaling nyong ama. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Mahirap para sa ina ang mawalay sa kanyang mga anak. Ngunit marami sa kanila ang tinitiis ang pangungulila para makapanghibang bansa at makapagtrabaho. Masakit man sa puso, ngunit kailangang gawin, sabagat para ito sa kapakanan ng kanyang pamilya. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Rosie, isang OFW na ina, sa ating dunang sa kanyang panahon. Rosie, buti naman nakauwi ka na. Naligtas. Halika, pasok. Oh, kumusta na kayo dito? Si Yoli. Ilang taon din kasi ako nawala ng Pilipinas eh. Mabuti naman kami ni Yoli. Namalengke lang siya saglit. Alam mo na, maghahanda siya ng maraming pagkain kasi alam niya ngayon ang uwi mo. Ako? Yung mga anak mo naman na yun, maaayos silang lahat. Hindi ba sila nagbigay ng sakit ng ulo sa iyo habang nasa Japan ako? Mababait naman ang mga anak mo eh. Kaya hindi kami nahirapan ni Yoli na alagaan sila. Ay, buti naman kung ganon. Siya nga pala, nasaan yung mga anak ko? Kakauwi lang ni Danny galing ng eskwelahan. Nasa kwarto lang niya siya, nagbibihis. Si Queen na naman, hindi pa umuwi pero huwag ka maglala. Pauwi na rin yun. Gusto ko sana makausap si Queenie, kuya eh. Baka kasi nagtatampo pa rin siya sa akin. Kasi nga hindi ako nakauwi nung dibo niya. Hindi naman nagtatampo yun, Rosie. Naiintindihan naman niya siguro yung dahilan kung bakit napospone ang pag-uwi mo. Matured na yan si Queenie. Ay, sana nga, Kuya Romy. Ay, tawagin ko lang si Danny, ha? Danny! Nandito na ang mama mo! Talaga po. Sige po, Tito Romy. Bababa na po ako. Nandito. Ma! Dani! Ma! Dani, anak po, Yakop naman. Oh, ma. Ang laki mo na. 13 years old ka pa lang nung iniwang kita, di ba? Pero ngayon, binata ka na. Namiss ko po kayo, ma. Buti, umuwi na po kayo. O siya nga pala, meron akong pasalubong sa'yo. Hindi ba, hiniling mo sa akin na gusto mo magkaroon ng PSP? Binili kita. Naku. Ayan. Ano, nagustuhan mo? Opo, ma, opo. Nagustuhan ko po. Oh, eto na pala ang pangalan mo. Oy, Queenie, anak! Oh, Willie. Bakit hindi mo batiin ang mama mo? Ba't nilampasan mo lang siya? Hindi ka ba masaya at umuwi na ang mama mo? Pagod ako. Papahinga na po ako. Willie, ano ba? Huwag ka naman ganyan sa mama mo. Anong gusto niyong gawin ko, Tito? Batiin ko siya? Okay, sige. Welcome home, Mami. Anak, nagtatampo ka pa rin ba sa akin? Kasi hindi ako nakauwi sa araw ng dibo mo? Hindi ako doon nagtatampo. Expected ko na naman yun na mangyayari. Tsaka hindi na ako na-surpresa pa. Wala naman talaga kayong panahon sa akin, di ba? Hindi ako umuwi noon kasi nanghinayang ako. In-extend yung kontrata ko. Nilakihan kasi ng employer ko yung sahod ko. Tapos, nagkataon, malapit na Pasko noon. Mag-enroll na naman kayo. Kaya, kahit nalulungkot ako, tiniis ko yun. Para sa ganun, may maipang-aral lang kayo. Pero ma, hindi sa lahat ng oras perang kailangan namin. Ate Queenie, huwag na kayong mag-away ni Mama. Kakauwi lang niya eh. Hindi ako nakikipag-away, Danny.
Sinasabi ko lang sa kanya kung ano yung pagkukulang niya sa atin. Ngayon, kung ikaw, okay lang sa'yo ang lahat, kasi may PSP siyang binigay sa'yo, ako hindi. Queenie? Saan ka pupunta? Attend lang ako ng party kina Jessa. Aatan ng party ng ganitong oras? Bakit hindi ginawang araw yung party? Bakit? Ano ba sa akala niyong party doon kila Jessa? Children's party? Hindi, ma! Sige na, alis na ako. Hindi ka aalis. Naman eh. Hanggang ngayon pa rin ba? Bata pa rin ang tingin mo sa akin? 18 years old na ako, no? Di na ako bata para pigilan kung saan ko gusto pumunta. May isip na ako. At alam ko na kung anong tama at mali. Bilang iyong ina, nag-aalala ko sa kaligtasan mo. Isipin mo, gabi na, lalabas ka pa. Kung mapahama ka doon, alalahanin mo anak, nagkalat ang mga kawatan sa ganitong oras. Bukod pa doon, babae ka. Baka mamaya, ma-rape ka lang doon. Okay? Tigilan yun yung pagiging paranoid. Wala namang mangyayari sa akin, kaya ko sarili ko. Queenie, naghihigpit ako sa iyo kasi iniisip ko lang ang iyong kapakanan bilang iyong ina tungkulin kong pangalagaan ang mga anak ko. Tungkulin? Kailan niyo pa nalaman ang salitang yan? Kailan pa kayo naging responsabling ina sa amin ni Danny? Ma, simula sa pagkapanganak namin, hindi kayo nag-alaga sa amin kundi si Tita Yoli. Simulat sa pool, si Tita Yoling nagmahal, nag-alaga, nag-aruga, nagturo at naging kasama namin ni Danny. Lalo na kapag may problema kami. Kayo, ayun, nandun lang kayo sa Japan, nagpapadate at nagpapakama lang sa kung kani-kaninong mga hapon dyan. Ay! Bakit niyo ako sinampal? Totoo naman yung sinasabi ko Baka nakakalimutan mo, Queenie. Kung hindi dahil sa akin, hindi kayo makakapag-aral ni Danny. Yung mga perang pinakakain sa inyo ni Yoli, nanggaling din sa akin yon. Yung mga damit mo, mga gamit mo, lahat ang pag-aari mo sa akin, nanggaling lahat yon. Dahil sa pagjajapang ko, nasusunod yun ni Danny, mga luho nyo. O so, parang pinapalabas nyo na kami pang may kasalanan, kaya kayo nagpapakababa ng lipad sa Japan? Ma, Ate Queenie, nag-aaway na naman ba kayo? Pag-iusap, tama na yan. Sige nga, ma. Sabihin na natin na ibigay nyo yung luho namin. Pwede hindi kami nagugutom dahil doon sa mga perang pinapadala nyo. Pero hindi nyo ba alam? Hiyang-hiya na kami sa ginagawa nyo. Lahat ng kapitbahay natin kayo pinag-uusapan. Kesyo ba dumido kayong babae? Tapos, wala silang dinidikit sa pangalan nyo, kundi Japayuki. Bako alam nila kung gaano kasakit sa akin ang laitin at husgahan ng iba. Ang pagkatao ko dahil sa isang hamak ng Japayuking nanay ko. Anak, hindi ko gusto tong ginagawa ko. Di nyo pala gusto ba ginagawa nyo? Sige! Kung hindi mo na kayang tiisin pa mga panlalait nila at kung sukdulan mo na ako'y kinakaya, sige, humayo ka. Kung gusto mong umalis sa bahay na ito, bahala ka. Kung gusto mong tumira sa probinsya ng tatay mo, sige lang. Hindi kita pipigilan. Pero Queenie, maaari nga, iniwan ko kayo noon para magtrabaho sa ibang bansa. Pero hindi ako naging isang masamang ina sa iyo. Tandaan mo yan! Thanks, Daryl. Wala yun, babe. Girlfriend kita eh. Hindi naman ako magsasawang ihatid sundo ka sa inyo. Sorry ha, kung hindi kita pwedeng papasukin sa loob ng bahay namin. Alam mo naman ang mama ko, strict Okay lang yun. Naintindihan ko yun. Okay na yun na. Ako ba? Good night. Ingat ka ha. Okay. Bye. Bye. Queenie, Nandiyan pa pala kayo? Hey, pwede ba mapagod ako? Magpapahinga na ako. sa palagay mo,
Uwi pa ba na isang matinong babae ang ganitong oras? Ma, hindi Ha? na ako bata. Alam ko na ginagawa ko. Maling lalaki ang pinili mo. Paano kayo nakakasigurong mali yung decision ko na piliin si Daryl? Hindi si Daryl ang nararapat ng lalaki para sa'yo. Sagana lamang siya sa forma. Nag-aaral pa lang kayo, pero kung umasta akala mo, may sarili ng pera. Pero wag ka. Umaasa pa lang yan sa allowance na ibinibigay sa kanya ng kanyang mga magulang. Yung panggasolina niya sa kanyang sasakyan, malamang sa mga magulang pa niya hinihingi. Kaya kayo hinuhusgahan ng ibang tao? Kasi mapanghusga din kayo. Dahil lang ba sa maporma si Daryl, huhusgahan nyo na siya na walang kwentang tao? Bakit kayo? May kwenta ba kayo? Labas ang kasainom mo. Ba't hindi kayo makasagot? Kasi alam nyo, wala. Queenie, ito ang tatandaan mo. Hindi ako nagkulang sa inyo. Maaari hindi niyo ako nakasama sa mahabang panahon. Pero sinikap ko naman na maging isang mabuting ina sa inyo. Pinag-aral ko kayo. Sinunod ko ang layaw nyo. Sinikap kong puna ng mga pagkukulang sa inyo na magaling niyong ama. Yung mga panghuhusga sa inyo ng mga tao. Kasi ang nanay nyo, Japayuki. Pero ang totoo niyan, nasasaktan din ako doon. Kung nakatingin kayo ng panghuhusga sa iba, wala pa yan sa kalingkingan na natanggap ko. Minahal ko kayo magkakapatid. Tapos, ganito lang ang igaganti mo sa akin? Anong klase kang anak? Sige, Queenie. Huwag mo akong ituring na ina. Hindi na rin kita ituturing na anak. Uy, Bes, ano na naman ang problema mo? Bakit para matamlay ka? Steffi, sa totoo nga masama pakiramdam mo ngayon eh. Para akong magkakasakit. Pero okay lang, kaya ko to. Uy, siya nga pala. Nag-away na naman ba kayo ni Tita Rosie? Oo. Hindi kami magkasundo ni Mama. Paano palagi niya ako pinagbabawalan sa mga gusto kong gawin sa buhay ko? Tapos kung tatuhin niya ako parang bata. As if naman, makakabawi siya sa akin sa ginawa niyang pagtalikod sa amin noon. Uy, Queenie, hindi ka naman tinalikuran ng mama mo. Nagtrabaho siya sa ibang bansa para din sa inyo ni Danny. At saka normal lang na maghigpit sa atin ng mga magulang natin. Lalo na kung nakikita niyang mali na yung ginagawa natin. Gusto ka lang niya ituwid. Naku kinakampihan mo pa talaga si Mama. Kung na lang kaya anak niya. Ay, alam mo kung pwede nga lang sana. Alam mo, Bes, napakaswerte mo pa rin. Kasi meron kang nanay na nagmamahal sa'yo. Ako nga, ulila. Bata pa lang ako nung namatay si Mama. Ay, naku, Queenie. Pahalagahan mo ang mama mo hanggat nandiyan pa siya sa tabi mo. Tandaan mo, iba pa rin ang pakiramdam na kasama mo ang iyong ina. Yung inang nagmamahal at nag-aalaga sa'yo. Ay naku, Bes, huwag mong sayangin ang pagkakataon. Humingi ka na ng tawad sa kanya. Magkabati na kayong dalawa. Grabe. Ang sama talaga ng pakiramdam ko. Queenie? Anak? O ano? Kumusta nalagay mo? Okay ka lang ba? Bakit nandito kayo? Siyempre, naririto ko para alagaan ka. Lagaan? Kailan pa kayo nagkaroon ng pagmamalasakit sa akin, ha? Huwag ka naman sanang ganyan sa akin, Queenie. Anak kita. Kaya may care ako sa'yo. Teka, salating ko. Mainit ka pa rin Bakit kaya hindi bumababa ang lagnat mo? Kasi baka mali pag-aalagaan niyo. Anak,
Ang isang ina kailanman hindi nagkakamali sa pag-aalaga. Talaga. Alam ko, nagtatampo ka pa rin sa akin hanggang ngayon. Sana mapatawad mo na ako, Queenie. Inaamin ko, marami ako naging pagkukulang sa'yo. Pero sana naman kalimutan mo na yun. Naririto na ako para bumawi sa'yo. Mahal niyo ba talaga ako? Saksi ko ang Diyos kung gaano ko kayo kamahal ni Danny. Anak, mahal na mahal kita. At kahit galit ka sa akin at palagi mo akong pinagtatabuyan, hindi magbabago ang mga nararamdaman ko para sa'yo. Sa totoo lang, gusto ko pakita sa inyo, mahal ko rin kayo. Kaso natatakot ako. Kasi baka mamaya umalis na naman kayo, iiwan niyo na naman ako. Gusto kong maramdaman ang pagmamahal mula sa inyo. Pero hindi ko yun maramdaman. Dahil palagi kayong wala. Ako hindi, anak. Sana huwag na kayong umalis. Dito na lang kayo. Total, malaki na kami ni Danny. Pwede naman kami tumulong sa inyo sa paghahanap buhay. Huwag niyo na kami iwan, please. Pinatatawad ko na kayo sa mga naging pagkukulang niyo sa akin. At patawarin niyo rin ako kung naging masama akong anak. Handa naman ako magbago. Magpapakabuti na akong anak sa inyo. Pero pangako niyo lang sa akin, di niyo na kami iiwan. Huwag ka na mag-alala, anak. Hindi ko na kayo iiwan pa. Hindi na ako babalik pa sa Japan para magtrabaho. Aalagaan ko na lamang kayo ng kapatid mo. Talaga? Oo, anak. Pangako yun. Kaya huwag ka na magtampo sa akin, ha? Okay. Hindi na ako magtatampo sa inyo. Palagi mong tatandaan ko, ini. Mahal na mahal ko kayo ng kapatid mo. Ako rin, Ma. I love you. Walang magulang sa mundo ang naghangad ng mga ibang bansa upang iwan ang kanilang mga anak. Kung alam lang natin ang kirot sa dibdib na unti-unti kang lumalaki nang wala man lang silang nabubuong mga alaala, nakapiling ka. Unawain natin ang ating mga magulang na OFW. Nagsasakripisyo sila upang may maitustos sila sa atin at masiguro ang ating kinabukasan. Magandang kinabukasan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, at Rosana Villegas. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.
ganito ang magiging pagtrato mo sa mga nangyari sa atin, William. Akala ko kasi, kung meron man ako masasandalan sa sitwasyon kong ito, ikaw yun. Kaya nga dinidiretsa na kita, Marla. Wala kang maasahan sa akin sa katayuan mo yan. Saka, huling pag-uusap na natin ito, ha? Huwag mo na ulit akong lalapitan dahil mapapahiya ka lang. Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Paano nga ba lalabanan ang takot sa pagkabigo upang muling buuin ang mga pangarap? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Marla sa ating dulang sa kanyang panahon. Paligay ko, Ate Feli. Kapag nakatapos na sa kuleyo ngayong taon si Marla mo, pwede mo nang iwan ang pagluluto ng mga kakanin. Abay, pwede ka na mag-sitting pretty pagdating ng araw na yun, aba. Ay, yan talaga ang pinakihintay ko yugto ng buhay ko, Rosa. Pagod na ang katawan lupa ko sa kahahalo ng kalamay. Abay, kapag nakatapos siya, pagkakataon naman niya para buhayin ako. Mabilis lang naman nalilipas ang isang taon. Hindi ka maiinip, may anak ka ng teacher. Ay, pero magre-review pa rin siya para sa licensure exam, Rosa. Kailangan niya ipasa ang pagsusulit na yun. Kayang-kaya yun ni Marla. Kaya wala kang dapat ipag-alala sa dunong ng dalaga mo. Talagang kailangan niya seryosohin na magiging buhay namin sa hinaharap, Rosa. Abay, gusto ko na makahon sa hirap. Dahil kung isisilang akong muli, hindi ko na nanaisin pa ang buhay na ganito. Itinaga ko na yan sa bato. Ha? Dre? Ano sabi mo? Nadala mo ba sa... Tama ba yun? Nadala mo sa biglang liko si Mari? 3 beses na nga, Dre. Oh? Ikaw naman. Tragis. Hindi ako makapaniwala. Napakasuplada na babae yun. Oo nga, alam mo minsan, nakasalubong ko kinindatan ko. Umiti. Tapos sinubukan kong sundo-sunduin sa university nila. Oh. Hanggang yayain ko na sa isang motel sa Avenida. Lako. Grabe, Dre. Ang bilis mo talaga sa babae. Tanong, seryosohan na ba yan, ha? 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 Matinong babae yung kinalaw ko, pre. Ako, magsiseryoso sa babae. Para namang hindi mo kabisadong kategorya ko, pare. Ha? Kapag natikman ko na, ayoko na. Marla? Ano yan? Bakit ka nagsusuka? Masakit na masakit po ang tiyan ko, Nay. Kailan ka huling dinat na ng buwan ng dalaw mo? Sumagot ka, Marla. Kailan, ha? Dalawang ba na po akong dinate, Nay? Nang hiyokot! Sino ang magaling na lalaking ama ng dinadala mong yan? Sino? Si William po, Nay. Si William? Yung haraga na manginginom na laging naka-standby dyan sa kanto? Yung sumasali sa riot? Yung pasimuno ng mga gulo dito sa looban? Opo, Nay. Walang Diyos ko talaga. Napakatanga mong babae. Napakatanga mo. Anong kinabukasan na maibibigay sa'yo ng hayop na lalaking yun? Ano? Tama na. Matawagan niyo ako. Naging mahina po ako. Umalis ka sa harapan ko. Nay! Huwag ka nang tatapak sa bahay na ito kahit kailan. Kalilimutan na kitang anak ko. Kalimutan mo na rin ako ang iyong ina. At mula sa araw na ito, sinusumpa kita. Gagapang ka sa hirap. Mamamatay ka sa hirap.
kalagayan kong ito, wala ako ibang mapupuntahan kundi ikaw, William. Hindi tayo po pwedeng magsama, Marla. Di sarili ko nga, hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Pero dugot laman mo itong dinadala ko. Yan ang isa pang hindi ko masasagot sa'yo. Kahit kailan, hindi ko isusubong sarili ko sa ganyang obligasyon. Hindi ko akalain ganito ang magiging pagtrato mo sa mga nangyari sa atin. Ang akala ko, kung meron man ako masasandalan sa sitwasyon ko ito, ikaw yun! Kaya nga dinidiretso na kita eh. Wala kang maasahan sa akin sa katayuan mong yan. Saka huling pag-uusap na natin ito, ha? Huwag mo na ulit akong lalapitan dahil mapapahiya ka lang. Kung alam lang niya na hindi na para sa akin ang lahat ang pangarap ko, kung hindi para sa kanya na. Pero, trinaydor niya ako, Rosa. Ako, wala akong ibang dasal, kundi hari nawang humupa na sa mga pagitan nyo ni Marla ang nilikang sugat ng mga pangyayari. At magkapatawaran na kayong mag-ina, Ate Feli. Ang sakit. Sakit, Rosa. Buong buhay ko, lahat ng mga pagsisikap ko, inilaan ko lahat para sa kanya. Ang pinakagagawin lang sana niya, yung tapusin ang kanyang pag-aaral. Pero anong ginawa niya? Nagpabuntis lamang siya sa isang bastardo. Pero ang tungkulin pa rin natin kasi bilang mga magulang mahalin at patnubayan pa rin natin ang ating mga anak sa kabila ng pagkaligaw nila ng landas. Hindi ko mapapatawad si Bala, Rosa. Kung ikakatwiran niya para sa pansarili niyang kapakanan, ang pinili niya, napaksakim niya. Hindi niya na ako binigyang halaga. Kinalimutan niya, pananagutan niya sa akin bilang kanyang ina. Marla! Marla! Tio Delphine? Bakit ganyan ang ayos mo? Ang dumi-dumi mo. Saka bakit kinakalkal mo mga basura dyan sa basurahan? Nangangalakal po ako, Chong. Tsaka, baka may makita rin po akong pagkain dito sa basurahan. Gutom na po ako eh. Ay, naku, Diyos kong bata ka, oh. Masama sa kalusugan mo at sa pinagbubuntis mo ang ginagawa mong yan. Mabuti pa, halika. Sumama ka na sa akin pa uwi. Naroon ng tsarosa mo sa bahay. Huwag na po, Chong. Salamat na lang po. Tiyak na magagalit po si inay kapag nakita ko nasa poder ninyo. Pati kayo madadamay sa galit niya. Hindi ko iniintindi ang galit ng nanay mo. Ang inaalala namin, ikaw. Abay, hindi kami papayag ng tsarosa mo na magpakalat-kalat ka sa kalasada. Lalo na, nagdadalang tao ka pa. Chong, umiikot yung paningin ko. Ay, nako. Hello. Teka. Hindi ko matutumba. Malate ka. Kumapit ka sa akin. Namumutla ka. Buti pa, dadalhin kita sa pinakamalapit na ospital. Ngayon din. Pinarurusahan ni Marla ang sarili niya. Dahil yun ang akala niya makababawas ng galit mo. Doon sa ginawa niyang pagsuway sa iyo, Ate Feli. Ang mahirap lang, nadadamay ang sanggol sa sinapupunan niya sa ginagawa niyang pagpapahirap sa kanyang sarili. Itinuring ko ng patay ang malang sinasabi mo, Delphine. Nasa isang ospital si Marla, ate. Masyadong mababa ang kanyang presyon. Natuklasang kulang din siya sa mga nutrisyong kailangan ng isang nagdadalang tao. At maaaring makaapekto ang mga yon sa dinadala niyang sanggol. Sinasabi mo bang lahat yan sa akin para makonsensya ako, Delphine? Kung alam mo lang na mas mahirap at masakit ang pinagdadaanan ko.
dahil sa katraidora ng babaeng yun. Umasa ako iaahon niya ako sa hirap. Pero heto, naghahalo pa rin ako ng kalamay at habang buhay na maghahalo na lang ako ng kalamay. Marla, kagandang babae ng anak mo, oh. Kakapal ng buhok at kaganda ng kutis. O eto, oh, pagmasdan mo siya, itatabi ko sa iyo. Ang anak ko. Totoo po pala lahat ng mga sinabi niyo sa kanya. Rosa. Oo, at tingnan mo, oh. Nakuha niya pati yung mukha mong bilugan. Pati ka mo kulay tsokolate mong mga mata, oh. Napakaganda po ng anak ko. Ang lagay ba niyan eh? Ikaw lang ang may karapatang makakita at makahawak sa apo ko, Rosa. Si Ate Feli, oh. Inay. Kapag lumabas na kayo rito sa ospital ng apo ko, abay magtatampo ako kapag sa bahay pa ng Tia Rosa mo kayo tutuloy. Totoo po ba yung narinig ko, Nay? Oy, bakit? Saan ka ba nakatira? Eh, sino ba ang nanay mo? Nay, maraming salamat po sa pagtanggap niya sa amin na anak ko. Napakaligaya ko po ngayong araw na to sa ipinagkaloob ninyong pagpapatawad. Pero sa isang kondisyon, Ano pong kondisyon, Inay? na ipagpapatuloy mo ang pag-aaral mo. Tatapusin mo yung naiwan mo pang 1 taon sa kolehiyo. Opo. Opo, Inay. Gusto ko rin po talagang matapos ang kurso ko. Gustong gusto ko po. Dahil sa pagkakataong ito, hindi lamang ang sarili mong buhay ang kailangan mong sinupin, kundi pati na rin ang magiging kinabukasan ng iyong anak. Hindi na ako makakasama mong haharap sa mga pagsubok upang labanan ang agos ng buhay, Marla. At ngayong isa ka na ring ina, matutuklasan mo ang iba't ibang kahulugan ng salitang sakripisyo. Walang anumang yaman ang makakatumbas sa magagandang pangarap na hinahangad ng isang ina para sa kanyang minamahal na anak. Mula sa isang mabuting buhay na inaasam-asam, tungo sa isa ring puno ng pangakong bukas sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Phil Cruz, Lionel Benamin at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Bardam. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Sandali. Bakit hindi ka makatingin sa akin? Maganda naman ako. Lalo na kung walang tuwalya. Ate, kukunin ko po ang cellphone mo. Ruben, tingnan mo ko. No, Aalisin ko yung tuwalya, ha? huwag mong gagawin yan, ate. Huwag mong sirain ang respeto ko sa'yo. Kapag ginawa mo yan, aalis ako dito ngayon din.
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Mainam sa isang ama ng tahanan ang mangarap para sa kanyang sambahayan. Kahit na nga ito'y hindi madaling isakatuparan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Ruben sa ating dulang sa kanyang panahon. Mahaba na rin pala ang karanasan mo sa panaderya? Medyo po, ma'am. Dahil 5 years po akong naging panadero sa aming probinsya. Ay, sabagay. Mukha kang mabait. Rekomendado pa ni Greg. At may experience na rin sa trabahong ito. Kaya, okay, sige. Tanggap ka na. Naku, maraming salamat po, Ma'am Madel. Pangako po, magsisipag po ako. Aasahan ko yan. Ay, siya nga pala. Oh. Stay in ka rito, ha? Okay po. Buti nga't hindi na ako mangungupahan pa. Buti rin. Dahil lagi tayo magkakasama. May sinasabi po kayo, ma'am? Ang sabi ko, mabuti naman at payag ka. Actually, nasa abroad yung kapatid ko na may-ari nitong bakery. At hirap ako na walang assistant dito eh. Kaya, ikaw ang gagawin ko assistant. Pinayagan mo yung asawa mo na magtrabaho sa Maynila. Ngayon, nalulungkot ka dyan. Kahit naman wala siya rito, lagi mo naman siya nakakausap sa cellphone. Iba rin po kasi narito siya at kasama namin, Nay. Tulad ngayon, may lagnat ang bunso namin. Pero tayong dalawa lang pong maasikaso kay Junior. Joyce, maging matatag ka. Abay, ibaling mo ang pansin mo sa mga gawaing makabuluhan nang hindi ka lagi nagmumukbuk dito. Parang mahirap pala, Nay. Sa loob po kasi ng 15 years, mula nang ikasal kami ni Ruben, ngayon lang po siya napalayo sa akin. Mahirap naman kasi kung sasama ka agad kaming lahat sa kanya. Totoo yun. Baka umuwi lang kayo rito ni Bigo at Luhaan. Tulad ng iba nating mga kababayan. Kaya nga sabi ko, maging matatag ka. Dahil kahit matagal na kayo mag-asawa, kailangan nyo pa rin makipagsapalaran para sa katuparan ng inyong mga pangarap. Ang gawin mo kapag nalulungkot ka, panalangin ka. Sa kanya bubuksan ang puso mo at madarama mo. Gagaan ang dalahin mong lungkot. Ruben, tanghali na. Kumain ka na. Sige po, ate. Tatapusin ko lang itong paglilinis dito sa panaderya habang walang bumibili. Ay, mamaya na yan. Hindi naman kailangan apurahin eh. Sabayan mo na akong kumain. Malungkot kasing kumain kapag mag-isa. Sige na, sabayan mo na ako. Nagluto ako ng masarap na ulam. Gusto ko matikman mo. Kasi po, Ate Madel. Halika na. Magtatampo ako pag hindi mo ako pinagbigyan. Mahal. Mabait ang amo ko dito at maayos magpasahod. Kaya nagpadala na ako sa'yo. May konti rin akong itinabi dito. Natutuwa naman ako at maayos ang kalagayan mo dyan. Alam mo, Ruben, miss na miss ka na namin ng mga bata. Miss na miss ko na rin kayo. Kaya lang kailangan magtiis para mapaghandaan kong pagdating nyo rito. Mag-iingat ka lagi dyan, ha? At huwag mong pababayaan ang sarili mo. Oo, mahal. Ruben? Ay, Pwede ba ako magpasama sa'yo ng mamili? sige Joyce, may utos sa akin ng amo ko Tatawagan lang kita uli. Bye. Ate Madel, sige po. Anong oras po tayo aalis?
Akala ko hindi mo na ako mapapansin. Pasensya na po. Tinapos ko lang kung pakikipag-usap ko sa misis ko. Alam mo, maswerteng misis mo. Oh, Mabait ka na. Guwapo pa. Uy, mukhang hiyang ka sa trabaho mo. Kaya naman dala, ha? bakit mo naman nasabi yan, Eh, Greg? dahil, tinan mo naman, ang laki ng itinaba mo, ha? Ayaw niya kasing tanggihan ko mga ipinapakain niya sa akin eh. Ha? Nahihiya na nga ako eh. Pre, huwag ka magalit, ha? Ha? Pagkain lang ba ang ipinakakain niya sa'yo, ha? Greg, ano ibig mo sabihin? Uy, alam mo, lahat ng nagtrabaho kay Madel, nakakarelasyon niya. Ano? Nakakarelasyon niya. Eh, Oh. Kayo, may relasyon na ba kayo, ha? Aminin mo na, sige na, hindi ko naman ipagkakalat eh. Kung ganun, tama pala ako sa hinala ko na may gusto siya sa akin. Oh, naku. Kaya napakalapit niya sa akin. Naku, pre, patulan mo na. Ha? Patulan mo na, pre. Wala naman dito asawa mo eh. Pagkakapera ka na kay Madel. Naku, mababawasan pa ang pangungulila mo sa misis mo. Hindi ko gustong madalas na pagpapakita ng motibo sa akin ni Ate Madel. Paano ko kaya siya maiwasan? Kung may ibang trabaho sana akong malilipatan, lalayuan ko na siya ng tuluyan. Ruben? Ah, si Ate Madel, lumabas sa banyo na nakatuwalya lang. Ruben! May uutos ako sa'yo. Ate, bakit po kayo lumabas ng banyo na nakatuwalya lang? Kasi nakalimutan ko yung cellphone ko doon sa kwarto. Ha? Pakikuha mo, please. Gusto ko kasi dala ko yun kahit naliligo ako. Oh, sige po. Ay, sandali. Oh, Wait. Bakit hindi ka makatingin sa akin? Maganda naman ako. Lalo na kung walang tuwalya. kukunin ko na pong cellphone nyo. Ate, Sandali. Tingnan mo ako. Aalisin ko yung tuwalya, ha? huwag mong gagawin yan, ate. Huwag mong sirain ang respeto ko sa'yo. Kapag ginawa mo yan, aalis ako dito ngayon din. Yan pala ang problema mo kina Madel. Oo, Mang Pablo. Gusto ko mabigyan ng magandang bukas ang pamilya ko. Kaya ako nakipagsapalaran dito sa Maynila. Pero dahil sa panunukso ng aking amo, para pong napipintong mabigo ang pangarap ko. At ayoko pong mangyari yun. Gusto mong umalis doon, pero wala kang trabaho. Opo, Mang Pablo. Sa mga customer namin, kayo pong nakagaanan ko na ng loob. Kaya po, naikwento ko sa inyong problema ko. Sa bagay na yan matutulungan kita. Totoo po. Oo. Supervisor ako sa isang pabrika. At siyempre naman hiring kami ngayon. Talaga ho? Kaya may papasok kita doon. Naku, Pati na ang iyong asawa kung gusto niya. napakalaking tulong po niyan sa amin, Mang Pablo. Makakasama ko ng misis ko. Pareho pa kami magkakatrabaho. Tatawagan ko po siya kaagad para makapunta dito. Pero, Mang Pablo, pwede po bang una niyo akong i-rekomenda para ho mapagandaan ko pagdating dito ng misis ko? Oo. At sa inyo ko na rin ipauupa ng mura ang isa kong paupahan bahay. Maraming salamat po. Napakabuti niyo. Hanga ako sa katapatan mo sa iyong asawa at sa kagustuhan mo makaiwas sa tukso. Kaya naman gusto kitang tulungan. Ruben?
ibig sabihin nito? Bakit nasa labas ang mga gamit mo? Pasensya na po, Ate Madel. Magpapaalam na po ako sa inyo. Aha? Aalis ka na rito? Oho. Ayoko na hong maulit pang ang mga ginawa niyong panunukso sa akin. Ruben, Mahal ko pong asawa ko at ayoko mawasak ang pamilya namin. Kaya bago pa ako mahulog sa kasalanan, aalis na po ako rito. pero... Hindi ko kailangan ng kaginhawahang maiaalok ninyo. Ang gusto ko'y isang payapat maligayang buhay sa piling ng aking pamilya. Kayo na po muna ang bahala sa mga anak ko, Nay. Huwag kang mag-alala. Hindi ko pababayaan ang mga apo ko. Lagi po kami magpapadala ni Ruben ng panggastos nila. Huwag mong kalilimutan yung biling ko, ha? Na kahit magkasama na kayo ni Ruben, maging matatag ka pa rin. At maging laging handa sa mga pagsubok na darating. Opo, Nay. At maraming salamat po sa suporta. Asahan mo, lagi ako narito, anak. Para sa inyo na pamilya mo. Sige po, Nay. Aalis na po yung barkong sasakyan ko. Hanggang sa muli po natin pagkikita. Mahal, luto na itong mga ulam. Handa na rin ang dessert natin. Mag-ayos ka na para masundo na natin si Nanay Mila sa pier. Oo. Ako, sabik na ako makita ang mga anak natin. Ako man, Joyce. Ngayon, makakasama na natin sila lagi dahil handa na tayong pag-aralin sila dito. Oo nga. Dahil maayos na ang kita natin dito. Buo ng muli ang pamilya natin. Hindi na bigong pakikipagsapalaran natin dito sa Maynila. Maitutulad sa pakikipagdigma ang pakikipagsapalaran. Kaya bago ito pasukin, ay dapat na paghandaan upang ang tagumpay ay kamtan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benamin at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jelly Butia. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Sinungaling malandi! Trixie, dahil sa lalaki yun, sinampal mo ako? Wala kang kwentang kaibigan. Ayaw na kita makasama pa kahit kailan! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Bakit nga ba may mga kabataang waring hindi matuto? Ilang ulit nang nadapa, wala pa ring ingat. Ganito po ang naging karanasan ni Trixie sa ating durang sa kanyang panahon. Oy, Trixie!
Pumapasok ka na pala uli? Oo, Cindy. Ang saya ko nga eh. Dahil narito na uli ako sa university. Ang hirap ko yung mga anak at mag-alaga ng bata. Eh, sinong nag-aalaga ngayon sa mga anak mo? Lalo na doon sa baby. Si Inay. Ay, naku, Cindy. Para talaga ako nakakawala sa hawla. Ang sarap ng feeling. Eh, yun nga lang. Grade 10 pa rin ako hanggang ngayon. Kasi nga, ang tagal kong nahinto. Kaya nga dapat, studies na lang yung asikasuhin mo this time. Wala na munang BF para makatapos ka ng high school. Inggit nga ako sa iyo eh. Malapit ka nang matapos sa college. Matatapos ka rin, girl. Sumunod ka lang sa payo ng parents mo. Ito naman. Ang tagal natin hindi nagkita tapos sermonan mo lang ako. Ibahin mo na nga ang usapan natin. Ikaw talaga, oo. Ano naman ang gusto mong pag-usapan natin? May naging kaibigan ako, super gwapo. Vic ang name niya. May handaan sa inyo bukas? Ay, oo, paring Rufo. Kaya magpunta kayo ng pamilya mo, ha? Anong okasyon? Hindi mo pa naman berde, ah. Uy, taong ire naman, oh. Eh, bukas na graduation sa college ni Cindy namin. Ay, oo nga pra. Graduation na ni Cindy nyo. Tama. Nakakalimutan ko. Buti pa kayo ni Tinding. Nakatapos na ang bunso nyo, samantalang si Trixie namin hindi pa rin. Uy, bakit? Nag-aaral na naman siya ngayon uli, di ba? Oo, pero mukhang hindi pa rin seryoso. Ha? Para bang hindi pa rin nadadala sa dalawang ulit ng pagkabigo sa pag-ibig. Nakita kong magkasamang umalis sina Trix at Cindy. Babatiin ko nga sala, kaya lang ang layo nila eh. Ay, nagpasama sa anak natin si Trixie. Ay pupuntahan daw na birthday party yata. Ay, nako. Talagang yung anak ni Rufong yun, nakuha pang mag-party. Malamang na iniwan na naman niya sa mga magulang niya ang kanyang mga anak. Alam mo, Lucas, hindi ko talaga gustong ugali nitong si Trixie. Tigas ang ulo. Kaya siya napapahamak eh. Eh kasi nga hindi nakikinig sa magulang. Kung hindi nga lang kaibigan natin si Rufo, gusto ko sana iwasan ng anak natin si Trixie. Ay, Hindi siya magandang kaibigan. tama ka. Pero, huwag kang mag-alala, ha? Hindi naman niya naaakay sa paggawa ng mali ang ating anak. Oy, ayan, katunayan, tapos na sa kolehiyo ang ating si Cindy, ha? Eh kasi naman... Mabait at masunurin ang ating anak. Huwag kang mag-alala. Patuloy na lamang natin siyang papayuhan, paalalahanan, ha? Huwag niyang tutularan ang maling ginagawa ni Trixie. Kahit pa nga kaibigan niya yun. Galing kayo sa mall ni Vic? Oo, nagpasama ako sa kanya na bumili nitong damit na dala ko. Ay, alam mo, girl, pinamerienda niya ako. Tuwang-tuwa ka, ha? Siyempre naman. Alam mo naman crush na crush ko siya, hindi ba? Trixie, parang kaibigan lang, ha? Huwag kang masyadong mahulog ang loob mo sa lalaking yun. Ito naman? Bakit? Mabait naman siya. Feeling ko nga, malapit na siya magtapat sa akin. Kasi baka mamaya, matulad ka rin doon sa dalawang pinagkatiwalaan mo. Baka lokohin ka. At sasaktan ka lang din ng Vic na yun. Salamat at pinagbigyan mo kung madalaw ka dito sa inyo, Cindy. Maayos ka naman nagsabi sa akin, Vic. At saka, hiningi ko rin yung permiso ng parents ko. Pumayag naman sila. Kaya,
Pinadalaw kita rito. Iba ka talaga. Hindi ka lang mabait at matalino. Mabuting anak pa. Ayoko mapahamak eh. Kaya lagi kong sinusunod yung pangaral ng mga magulang ko. Maswerteng magiging boyfriend mo. Wala pa sa isip kong pag-ibig. Sa ngayon, ang focus ko, pagkuha ng lisensya para maging ganap na teacher. Tsaka ako na lang iisipin yung pag-ibig pag may trabaho na ako. Sandali nga, Cindy. Ay, Trixie, ikaw pala. O, kumusta na? Ilang araw ka rin hindi nagpakita sa akin, ha? Huwag mo nga akong kumustahin. Traitor. Bakit ka naman nagsalita ng ganyan? Dahil yan ang totoo. Kala ko kaibigan kita. Yung pala traitor ka? Mga agaw? Nagkakamali ka. Wala akong inaagaw sa iyo. Huwag ka na magsinungaling. Inaagaw mo sa akin si Vic. Ang lalaking gusto ko. Ilang beses ko na siya nakitang dumadalaw sa inyo. Trixie, hindi kita niloloko. Oo, dumadalaw siya. Nagtapat din ng pag-ibig sa akin, pero hindi ko siya tinanggap. Dahil nga alam ko, gusto mo siya. At isa pa, wala akong damdamin para sa kanya. Sinungaling ka malandi. Ah! Dahil sa lalaking yun, sinampal mo ko. Wala kang kwentang kaibigan. Ayaw na kita makasama pa kahit kailan. Hindi mo dapat ginawa yun kay Cindy, Trixie. Sinaktan mo siya. Hiniya pa sa mga tao. Anong klase kang kaibigan? Kasalanan niya. Kaya ko ginawa yun. Pwede ba wag mo siya ipagtanggol? Hindi niya kasalanang dinadalaw ko siya. At lalong hindi niya ako inagaw sa'yo. Dahil wala naman tayong relasyon. Vic! Kaya wala kang karapatang saktan sino mang babaeng gusto kong dalawin. Sorry, Trixie. Oo, nakipagkaibigan ako sa'yo. Pero hanggang doon lang yun. At ginawa ko yun para mapalapit din kay Cindy. Ano? Gusto kong tulungan mo ako sa kanya. Dahil siyang mahal ko. Sama mo. Pinaasa mo lang pala ako. Hindi kita pinaasa. Wala akong ginawa o binitiwang pangako sa'yo para umasa ka. Isa pa, Trixie. Ang gusto kong maging girlfriend ay yung dalaga. Hindi yung may 2 anak na. Tumahan ka na, anak. Walang may tutulong sa iyo ang pag-iyak. Nakakaiya ako, Itay. Nakakaiya. Anak, 2 beses ka nang nadapa. Niloko na mga minahal mo. Ngayon naman, nagmahal ka at nasaktan sa hindi ka naman gusto. Hindi kaya may nais ipahiwatig sa iyo mga pangyayaring yun, anak? Itay. Hindi kaya dapat kalimutan mo muna ang tungkol sa pag-ibig. Ituon mo ang pansin mo sa kinabukasan ninyo ng iyong mga anak. Napapabayaan mo na sila eh. Wala kang ginagawa para paghandaan ang kanilang kinabukasan. Tawarin niyo ako, Itay. Nagbuhay dalaga na naman ako. Kaya eto, nasaktan na naman ako. May pagkakataong ka pa, anak. Bumangon kang muli. Aalalayan ka namin ng iyong inay. Kumusta ang karinderya mo, Trixie? Okay naman po, Itay. Nakakatuwa nga po eh. Dahil mula po ng payagan ninyo akong buksan ito, malakas pa rin po ang kita ko hanggang ngayon. Mabuti naman. Salamat po sa inyo ni Inay ha, sa mga pagkakataong ibinigay niyo sa akin. Ngayon, unti-unti na ako nakakabangon at nakakaipon. Nababantayan ko pa po ang mga anak ko.
Ang kabutihan mo ang hangad namin, Trixie. Lalo na ngayong may mga anak ka na. Kaya sana, huwag ka nang magsayang pa ng panahon. Pangako po, Itay. Hindi ko na po ulitin pa ang mga naging pagkakamali ko. Ay, siya nga pala. Nakapasa na sa licensure exams for teacher si Cindy. Balita ko'y magtuturo na rin siya sa Manila. Ang galing niya talaga. Naabot na niya ang pangarap niya. Bakit hindi mo siya puntahan? Humingi ka ng tawad sa mga sinabi at ginawa mo sa kanya. At buuin niyong muli ang inyong pagiging magkaibigan. Nahihiya po ako eh. Sobra ko pong nasaktan ng kaibigan ko. Baka hindi niya po ako patawarin. Anak, patawarin ka man niya o hindi, ang mahalaga, naipadama mo sa kanya ang iyong pagsisisi at pagbabago. Maupo ka, Trixie. Salamat po, Aling Tinding. Sandali na lang. Lalabas na si Cindy. Nay? Sino po yung bisita? Uy, Ako, Cindy. Trixie! Ay, kumusta ka na? Eto, may karinderya na ako sa bahay namin. Yun ang pinagkakakitaan ko ngayon. Ay, Ikaw, balita ko, isa ka ng ganap na teacher. awa ng Diyos. Bukas nga ang alis ko papuntang Maynila. Doon ako magsisimulang magturo. Congratulations, ha? Ibig bang sabihin niya, hindi ka nagalit sa akin? Oo, pasensya ka na sa akin, ha? Naging makitid ang isip ko. Patawarin mo sana ako sa lahat ng mga ginawa at masasakit na sinabi ko sa'yo. Kalimutan na natin yun. Ang importante, magkaibigan na uli tayo. Salamat sa pangunawa. Ay, siya nga pala. Sana sa isang buwan, sa birthday ng bunso ko, narito ka. Ah, sure. Oo, darating ako. Pinaghahandaan mo na. Oo, wala mang ama ang mga anak ko. Sisikapin ko naman maging isang ulirang ina sa kanila. Ang payo lang magulang ay pakinggan. Ito'y isaisip at laging lakaran. At ikaw ay maliligtas sa kapahamakan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benjamin at Phil Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ngayon ako pagbabayarin mo sa upa? Wala ka na bang pangarap para sa amin ng anak natin? Hindi mo na ba kami mahal? Ang dami mong drama. Ano gusto mo? Patayin ako ng pinagkakautangan ko? Kung nagtatrabaho ka, hindi mangyayari to sa'yo. Kaso tamad ka, sugarol pa. Gaga! Ah! Tunay ka! Ha? Naluluntok ka na ngayon! Dahil ang dasal mo! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong inaabuso ang ginhawang natamo. At kahit mahal sa buhay ay nagagawang pabayaan. Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni George sa ating dunang sa kanyang panahon. Ano? Bakit mo naman ginawa
ginawa yan, George? Ni hindi mo man lang sinabi sa akin. Malaki utang ko sa sugalan na dapat kong bayaran, Femi. Kaya binenta ko ang kotse. Saka, bakit ka ba nagagalit? Mana ko naman yun sa mga namatay kong magulang. Eh, ginagamit ko rin yun sa pagtatrabaho ko. O, di mag-commute ka na lang. Ano? Mag-taxi. Wala ka talagang awa sa akin. O kaya mag-ipon ka. Para kahit second hand na kotse, makabili ka. Hindi yung umaasa ka sa minana ko. Sakit mo naman magsalita. Parang hindi mo ako asawa. Bakit ikaw? Di ba ikaw yung dapat bumuhay sa amin ng anak natin? Pero hinaasa mo sa kita ko ang lahat ng pangangailangan natin. Hindi ka man lang gumawa ng paraan para matupad yung mga pangako mo sa akin nung bago tayo ikasal. Sinabi ko na sa'yo, malaking utang ko sa dalawang sugalang pinupuntahan ko. At kailangan bayaran ko yun para hindi ako madisgrasya. Huwag ka lang umangal! Galit na galit talaga ako sa kanya, Hazel. Parang hindi niya na ako pinapahalagahan. Mula binata pa si George, di ba mahilig na talaga siya magsugal? Oo. O sa kabila no, nagpakasal ka pa rin sa kanya. Akala ko magbabago siya. Kaso lalo pa siyang nalulung sa bisyo. Nang namatay yung mga biyanan ko. At may manahin siya sa mga yun. Dapat kasi, hindi ka na lang nagpakasal sa kanya, Femi. Gary, Huwag ka sanang magalit kung narinig ang pag-uusap nyo, ha? Yayayain ko sana kayo mag-lunch, eh. At doon ko narinig ang kwentuhan nyo. Oh my gosh! Lunchtime na pala. Eh, halika na, Femi. Kumain na tayo. Oo nga naman. sige na. Mauna na kayo. Kalimutan mo muna kahit sandaling problema mo sa asawa mo na makakain ka at makapagtrabaho ng maayos. Bilib na ako sa'yo, George. Pero wala nagawa si Femi nang ibenta mo ang kotse mo. Sabi ko naman sa'yo, Rex, hindi sa obra sa akin eh. Mana ko yata yun. Pero teka, paano yun? Nagtataksi na lang siya, gano'n? Uy, kaya naman niya yun eh. Kahit nga mag-jeep eh. Ikaw talaga, oh. Eh, pre, huwag ka magagalit, ha? Pero parang hindi mo na mahal ang misis mo, ha? Sa totoo lang, Rex, mas masaya ako pag nasa kasino. Ay, naku. Tara na! Nangangati na ako maglaro. Mabuti naman. Naalala mo pa kung saan yung bahay mo, George? Remy, pwede ba pagod ako ah? Huwag mo akong bungangaan. 3 araw kang hindi umuwi. Pagkatapos yan ang maririnig ko sa'yo. Bakit saan ka napagod? Sa kasino o sa babae mo? Wala akong babae. Antok na ako. Galing kami ni Rex sa kasino. Kaya pwede ba? Matulugin mo na ako. Kailan ka ba magbabago? Kailan mo titigilan yung bisyo mo? Lumalaki ng anak natin. Ganon din yung pangangailangan niya. Kailangan ko ang tulong mo. Bullshit na buhay to. Oh. Buti ba hindi ako umuwi? Makaalis na nga lang. O yan, ganyan. Ganyan ka kapag nasasabihan. Lumalayas! Punong-puno na talaga ako sa kanya, Hazel. Pinagsisisihan ko nga bakit nagpakasal pa ako. Punong-puno ka na. Pero magkasama pa rin kayo. Ayoko lang kasing mawala ng amang anak ko. Pero hindi rin nagiging masaya ang anak ninyo. Dahil sa lagi ninyong pag-aaway. Ay, ano bang gagawin ko? Gusto ko sana magbago siya. Sa kanya dapat mag-umpisa ang kanyang pagbabago. Kaso ayaw niya eh. Wala, adik na siya sa sugal eh. Ang magagawa mo na lang ay iayos ang buhay ninyong mag-ina. Alam mo, hiwalayan mo na yan para matahimik ka at makapagtrabaho ka na maayos.
kanina, Mysterious ang pangalan. Ang sabi, siya na raw ang may-ari nitong bahay at lupa. George, ano ba to? Totoo sinabi niya. Ha? Pati itong tinitira natin, binenta mo? Ay, saan na kami ngayon titira? Uupa na lang tayo ng maliit na bahay. Ano? Total, wala naman tayong sasakyan eh. Mabuti yung maliit na bahay, mura lang. Makakaya mo ng bayaran yun. Ano? Ngayon ako pagbabayarin mo sa upa? Oh, Wala ka na bang pangarap para sa amin ng anak natin? Hindi mo na ba kami mahal? ang dami mo naman drama. Ano gusto mo? Patayin ako ng pinagkakautangan ko? Ikaw nagtatrabaho ka, hindi mangyayari to sa'yo. Ay kaso tamad ka, sugarol pa! Gaga! Aray ko, nanununtok ka na ngayon. Dahil ang daldal mo! Ito ang una at huling panununtok mo sa akin, George. Hindi mo na ito magagawa uli. Ano ibig mo sabihin? Iiwan ka na namin ni Junior! Tita Pilar, iniwan na namin siya. Sobra ng pagtitiis ko. Ayoko na. Sobra. Naunawaan kita, Femi. May magagawa nga lang sana ako para magbagong pamangkin ko. Ginawa ko na. Ang hirap kasi, pati ako ayaw pakinggan. Hoy, sana kayo tutuloy ngayon ng aking apo. Sa amin po. Sinabi ko na po kina inay at ita yung nangyari. Dumaan lang ako dito sa inyo para nga ipaalam ang lahat. Kung kailangan mo ng tulong, Iha, tawagan mo ako, ha? Huwag ka mahihiya. At handa akong tulungan kayo ng aking apo. Dito ka lang nakatira, George. Well, ang liit dito ah. Ayos lang yun, Rex. May banyo naman dito sa loob ng bahay eh. Ang mahalaga, mura ang upa rito. At higit sa lahat, may pangkasino ako. Sa bagay nga. Pero teka, hindi ka ba nalulungkot? Mag-isa ka na lang. Hindi. Buti nga tahimik na eh. Wala nang makikialam sa lahat ng gusto kong gawin. Uy, teka. May sinabi nga pala si Greg eh. Oh. Yung isa natin tropa, hiring daw sa kumpanya nila. Baka gusto raw natin mag-apply. Tutulungan niya tayo. Ba't ako mag-a-apply? May pera pa naman ako. Ha? Abala lang yung trabaho niya sa pagkakasino ko. Yan ang gusto ko sa'yo, pre. Pareho tayo ng pananaw. You mean, mag-a-abroad ka kasama ni Gary? Ipapasok niya ako sa company ng tita niya sa Hong Kong. At doon din siya magtatrabaho. Wawa! Magkasama kayo? Sinagot mo na ba siya? Hindi pa. Pero aaminin ko, may nararamdaman ako para sa kanya. Paano na si George? Nung makipaghiwalay ako sa kanya, kasabay nun, naglaho yung feelings ko. Kasalanan niya yun. Sa bagay, tama ka. Itinula ka niya para lumayo sa kanya. O, edi malaki ang chance na maging kayo ni Gary. Kung makapaghihintay siya na maghilom ang sugat sa puso ko na nilikha ni George. Tita Pilar, Tinawagan ako ni Rex. Sinabing, dito ko na nga raw nakatira at may sakit. wala na po ako.
pang-upa sa bahay, tita. Ano ba naman kasi itong ginawa mo sa buhay mo, iho? Inubos mo lahat ng kabuhayang minana mo sa iyong mga magulang. Ni hindi ka nagtrabaho. Nagsisisi na ako, tita. Dahil sa pagkalulong ko sa sugal at pagiging tamad, hindi ko na rin maipagamot ang sarili ko. Pati pamilya mo nawala sa iyo. Ang anak niyo ni Femi, nasa mga magulang niya. Siya naman nagtatrabaho sa abroad. Mag-isa na ako ngayon, tita. Ano pa ang silbi ng buhay ko? George, ipagagamot kita. At kapag magaling ka na, magtrabaho ka, magbagong buhay ka na, maging masipag. Malay mo, baka sakaling kapag nagbago ka na, muli mong mabuo ang iyong pamilya. Maraming salamat po, Tita Pilar. Maraming salamat po. Ang katamaran at kalayawan ay naghahatid sa tao sa kapahamakan. Kaya marapat na ito'y layuan upang di masira ang magandang sinimulan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, at Susan Robles. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.